gumagawa ng relo. Yun lang naman yan. Hindi po kami gumagawa niyan. Ano ang gusto sa paggawa ng relo, no? Siguro po.
Yung Samsung A71. Pag meron kami class A with frame 1.5 po. Class A with Frame po. frame. Ano kit? Yung original niya magkano? 3.5. OLED yun. Pag urig mahal, siyempre. Pero okay naman ang class A na. Saka with frame maganda yun.